Mga kapuso, mga labi ng Pangasinenseng namatay sa Israel hindi pa rin nakikita ng kanyang kapatid na isa ring OFW roon. May ulat si Jasmine Gabriel Galban, exclusive. Lubos ang pagdadalamhati ni Angenica Aguirre, ang kapatid ng namatay na Pangasinenseng OFW sa gitna ng kaguluhan sa Israel na si Angeline Aguirre Torre. Isa ring OFW sa Israel si Angenica. Sa ngayon po, mahirap. Tuwing pagtulog ko, halos iniisip ko na yan. Kikita ko yung mukha niya. Hindi ko alam kung paano siya namatay. Binabangungot ako tuwing gabi sa pagtulog. Oo. Mahirap. 11 araw nang nakalipas, simula nang mamatay si Angeline. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin daw nakikita ni Angenica ang mga labi ng kapatid. Hindi raw siya uuwi ng Pilipinas hanggat hindi nakikita ang mga labi ng kapatid. Wala pa po ultimo embassy po dito, Philippine Embassy. Wala pa pong idea kung nasaan kasi nag-aantay din po sila para kahit po paano ma-arrange na po yung dapat iayusin. Kahit po ticket ko na pauwi, wala pa po kasi nag-aantay nga po ko ng result ng DNA match. Personal na tumawag sa kanya si Pangulong Bongbong Marcos Jr. para ipaabot ang pakikiramay. Samantala, kasalukuyan ng tracking ng Migrant Desk ng Pangasinan Public Employment Services Office sa 4,200 Pangasinenseng OFW sa Israel. Samantala, problema ng mga OFW kung magiging legal bang pag-alis nila sa bansang Israel kahit hindi pa tapos ang kanilang kontrata sa trabaho. So karamihan po kasi ng tanong ng mga OFWs doon ay kung makakasuhan lang ba sila ng abandonment kung sakaling umalis sila sa kanilang employer. For as long as nakapagpaalam naman sila ng maayos sa kanilang employer, ay hindi naman po sila makakasuhan ng abandonment. Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.